Maabot sa 10 persons with disabilities as in senior citizens ang maswerteng natauan ng libreng wheelchair kan ako Bicol Party List kan nakaaging Sabado, Oktubre 21 sa Tabaco City. Saro sa mga benepisyaryo, ang duwa sa tulong aki ni Nanay Regine Campurok 1, Bantayan, Tabaco City. Kung sa'y nagpahayag inininda kulang pasasalamat sa ako Bicol Party List. Di na daa kay asin na mapapagal na mag-alsa lalo na sa mato ang aki ninda tuyong may klase. Asin bawas naman dain ni sa gastuso ninda, urug pandugang pa sa mga pigagastusan ninda ang mahal na bulong para sa medikasyon kan duwa nindang aki na PWD. Istorya niya taong 2018 kan madiagnose si Angel, 10 anyos. Asin Zid, 6 anyos nin hemophilia o pagdurugo sa joints o kasu-kasuan. Rason para dayan mga ini makalakaw nin matanos, mantang si Zid na diagnose man nin autism. Siyempre ho sa mga tumulong sa inyo ho, sa nagbigay po sa ako Bicol po. Na meron na ho siya nagagamit. Kasi since malaki na, nasa 38 kilos na nga po siya, hirap po talaga pagkakarga. Kaya kailangan ho talaga. Ayan, may sarili siyang wheelchair. Tapos malaking bagay ho na magandang klase ho talaga. Nagkakaya na po ang anak ko. Ang pagkaramdam ko po kasi mas nakagalaw po ako nang nakaupo lang po. Tapos mas madali po ako nakagalaw din. Salamat po sa wheelchair po at sa tulong po ng lahat niyo pong nagawa. Maraming tulong po kayo sa mga ibang bata po na naka-disabled po. Natawan man ng wheelchair ang 94 anyos na ina ni sa Handy Almonte, Campurok 2, Barangay San Juan na si Lola Joaquina. Istorya niya, poon ka mabari ang walang balakang ni Lola Joaquina, siya na ang nag-aataman kay ni. Mapagal daa sa parte niya ang pag-alalay, urug pang may edad naman daa siya. Kaya dakula ng gadaang katabangan sa saindaan wheelchair. Gusto kong sabihin sa kanya, sa'yo Congressman, napakalaking tulong ang binigay mong wheelchair sa gurang ko. Saka maraming salamat sa provide na wheelchair mo sa kanya. Kung hindi dahil sa'yo, Congressman, medyo mahirap. Si Tatay Rodito, 48 anyos kang Barangay Fatima, saruman sa natawan ng wheelchair. Istorya niya, biglaan nasa nanday siya nakalakaw, huli sa komplikasyon, darakang pigmamating kamatayan. Maugma po na, igwa po kayo ning nako kung sabas-sabas man ako, igwa lamang po kay magamit. Nati po araw kayo ni, di ako pabaybay, di akong lunadan. Dahil pa kaya kayo sa padyak, dahil pa ako makalunad, makulong pa din sa likod ko. Kaya iyan, maugmaon, araw kayo ni igwa kayo ning na ako ang wheelchair. Kaya magayon. Mientras tanto, ipinahayag man ni Congressman Gil Bungalon kan ako Bicol Party List na ang free wheelchair program parte kan medical assistance program kan partido na kung sa'y ng katuyuhan kay ni na matawan ng tabang ang mga senior citizens as in persons with disabilities na daing kakayanan na magbakal nin sa diring wheelchair. Naging posible man ang programa sa pigdonar na 80 free wheelchair kan Children International Incorporated as in free wheelchair mission na pigdistribute sa 6 na probinsya kan rehiyon. Yung gusto po na mag-avail or maging beneficiary nitong wheelchair, pwede po kayo pumunta sa opisina ng ako Bicol Party List at magpadista lamang po ng inyong pangalan o kaya ng intended beneficiary sapagkat by the time na maka-receive ulit tayo ng mga wheelchairs galing sa Children International ay bibigyan natin based on the listings na nakalista ho sa record sa atin sa office. Katakod kay ni, pigsiguro kang kongresista na day mapundo ang partido sa pagtabang asing kadakol na programa pa ang partido na pwedeng aprobitsaran kan mga Bicolano. Para sa mga baretang tatak Bicol, May Arango.